Tuwing umaga, galing sa loob ng bahay, Sa kwarto. galing sa kwarto, isasakay niya doon sa lata ng Opo. biskit, hihilain niya papunta ng sala, para maging maaliwalas naman or magkaroon naman sila ng maliwanag na maliwanag. lugar. Tapos yung isang anak niya, hindi rin makaasahan dahil PWD, wala din. Ano po yung sakit ng anak ni tatay na PWD po? Mental illness. Parang So, yung meron din- schizophrenia yata. Schizophrenia. Oo, schizophrenia. Opo. Ang gusto ko naman sa iyo na mapatsok pa para mas makalakad. Eto naman mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si David Lodovice, ang asawa ni Nanay Hiloria Lodovice, isang senior citizen mula sa Bugtong, Legazpi, na hirap nang makapaglakad, dala ng kahinaan ng katawan, kaya naman tanging lata na lang pintura ang nagsisilbing wheelchair nito. Magandang hapon po sa iyo, Tatay David. Ayan, magandang hapon po, Tatay. Maganda naman. Maganda naman po talaga, Tay. Maganda po ako, Tay? Maganda. Oh, maganda. Ayan. So, kasama si Nanay Gemma, uncle niyo po si Tatay David. Opo. Tatay, kumusta po kayo ngayon? Kumuti naman. Mabuti. Opo, yung asawa niyo po, si Nanay Hilaria, kumusta po? Ay, hindi naman nakakalakad siya. Hindi na po nakakalakad. Kailan pa po simulang hindi na po makapaglakad ito pong si Nanay Hilaria? Matagal na. Matagal na yun. Opo. Nakikita po namin sa video, Tatay, nakikita po namin, ayan po si Nanay Hilaria, So, gamit nyo po yung lata ng biskwit, biskwit para po gawing wheelchair ni Nanay. Gaano kahirap po yung ganong sitwasyon, Tay? Mahirap talaga. Opo. Opo. So, naiiyak na si Tatay. Paano nyo po naisipan, Tatay, na gawin po yung lata ng bilang wheelchair po ni Nanay? Kaya hindi ko naman kayang buhati. Opo, so parang yun po yung naisipan nyo po na gawin niya pong wheelchair para at least hihilain nyo na lang po, Tay. Oo. Ilan po yung anak niya, Tay? Dalawa lang. Oo, pakilapit po, Nay. Dalawa lang Dalawa po. lang. So, ano po yung trabaho ng anak ninyo? Wala. Kaya hindi nyo din po maaasahan sa pagkastusin. May PWD pa po kayong anak, Tay. Oo. Oo. So, paano nyo inaalagaan ito, Tay, na si Nanay Hilaria, senior citizen na, merong karamdaman, tas yung anak nyo po ay PWD po, Tay? Dahil po sa pagmamahal nyo po kay Nanay at sa anak nyo, lahat po ay gagawin nyo, Tay? Iyo. Opo. Ilang taon ka na din po, Tatay? 81. 81. Kayo po, Tay, meron din po ba kayong mga nararamdamang sakit? Or malakas pa po kayo kahit kayo po ay ganyan na po yung edad? Oo, yung nararamdaman mo, wala na. Opo. Dito ako kay ate kasi medyo naluluha na si tatay. Kayo din po, Nay, naluluha na din po kayo. Bakit po? Nakikita niyo po yung sitwasyon ng mag-asawa. Katabi namin sa bahay. Opo, katabi niyo po, oo. Ito po bang ginagawa ni tatay kay Nanay Hilaria ay araw-araw po na ganyan? Oo, ganun po. Tuwing umagang gigising sila, isasakay niya para dalhin sa sala. Paggabi naman, pupunta na naman sila sa kwarto, yun din, isasakay na naman yan ng ganun. Tuwing umaga, galing sa loob ng bahay, Sa kwarto. galing sa kwarto, isasakay niya doon sa lata ng Opo. biskit, hihilain niya papunta ng sala, para maging maaliwalas naman or magkaroon naman sila ng maliwanag na lugar. Tapos pag gabi naman, ipapasok niya na naman niya. Ganun na naman po yung araw-araw po ganun po yung ganun to po ang routine nila. Oo. Tapos yung isang anak niya, hindi rin makaasahan dahil PWD, wala din. Ano po yung sakit ng anak ni tatay na PWD po? Mental illness. Parang So, yung meron din- schizophrenia yata. Schizophrenia. Oo, schizophrenia. Opo. Mahirap po yung talagang sitwasyon nila ngayon. Kaya yun naisip ko na ilapit sa sa inyo siya. Opo. Kailan po nagsimulang naghina po yung katawan ni Nanay? Almost 1 year na, ganun siya. Almost Pero 1 year na. dati noon, before na pandemic, nakakalakad pa naman siya ng kaunti-unti. Opo. So wala naman talagang siyang sakit. Talagang naghina lang po yung katawan ni Lola. Dala po ng katandaan. Katandaan, tsaka minsan po Pakilapit kasi po ng... high blood din siya. So meron din po siyang Oo, mayroon din hypertension, high blood. Oo. Opo.
Kayo po bilang kapitbahay or uncle niyo po sila, sa tingin niyo po, ano po yung mga pangangailangan talaga po nila? Nakikita ko din yung pang-araw-araw nila. Siyempre yung gastos nila sa pagkain araw-araw. Kasi minsan ako din ang nagpo-provide ng ano nila. Kaya sabi ko ilapit na rin kita kasi hirap din naman na ako lang naman nag-aano sa kanila. Minsan may tumutulong din yung kapatid. Nasa Naga din, malayo. Pero nagbibigay din. Pero hindi yung gaya ko na araw-araw nakikita ko silang ganun, di mo rin matiis. Sa pagkain po, Sa inaabutan pagkain, nyo na lang kung ano inaabutan po na meron lang, kayo. Opo. Yung isa pong anak, PWD, yung isa po, kumusta? Ano lang po yun, laborer. Minsan kung may trabaho, magtrabaho. Kung ano lang pong makuha nilang pwedeng pagkakitaan, yun lang. Opo. Bilang kayo po, nanay, ay uncle niyo po ito, si tatay. Ano po yung mensahe niyo po sa kanya? Dahil nakikita ko na talagang kahit po siya ay hirap na din sa sitwasyon niya, pero sabi niya dahil sa pagmamahal, patuloy niyang inaasikaso si nanay at itong anak niya. Ano yung tawag mo sa kanya? Uncle. Yung masasabi ko lang sa kanya, maging matatag lang siya dahil wala namang ibang aasahan talaga siya. Dahil yung mga kasamahan niya, ganun. Yung isa hindi nakakalakad, yung isa PWD, yung isa nasa Naga. Opo. Naghahanap din ng kaunti, kung may makuhang pera, magpapadala. Kaya halos minsan lahat na lang ng kahit yung kuryente nila, ako na rin. Ikaw na din po yung nagbabayad. Ako na nagbabayad ng kuryente nila. Opo. Kasi saan naman sila kukuha? May mabuting kalooban po kayo, nanay. Kaya yun na nga sabi ko, baka po pwedeng ilapit din natin sa iba para mas lalong matulungan siya. Opo. Kayo po yung lumapit po sa amin. Opo, ako para po ang iparating itong nag-message problema. kay Ma'am Elise. Opo. Pakibigay po yung mikropono kay Tatay David. Tatay, patuloy po na tumutulo po yung luha ninyo. Bakit po, Tay? Ano po yung nararamdaman niyo po ngayon? Wala. Gusto ko lang matulungan. Opo. Tay, kung may gusto po kayong sabihin kay Nanay Hilaria na nakikinig po siya, ano po yun, Tay? Gusto ko naman mapagtikapan. Ano po yung tawagan niyo ni Nanay? Ano? Ni Nanay Hilaria, ano yun po yung tawagan ninyo? Lab, darling. Ano po yung tawag mo sa kanya? Pangalan niya lang. Pangalan. Ano pong pangalan? Hilaria lang, Hilaria, tinatawag niyo. Opo. oo. May gusto po kayong sabihin sa kanya, ano po yun, Tay? Oh. Ang sabi ko sa kanya, Halimbawa, andyan po si Nanay Hilaria, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya? ang gusto ko naman sa iyo na mapatsukapan at para mas makalakad. Ayan. So, mga ka-action, opo, tatay. So, mababaw yung luha ni tatay. Ano po, talagang ramdam po namin yung bigat na nararamdaman at hirap sa Hirap pang-araw-araw talaga, po araw-araw nilang na paglalaban ganun sa ang buhay. sitwasyon. Itong mga pagsubok. Tatay, matanong ko po, kailan niyo po sinumulan na gamitin po itong lata ng bisket para po maging wheelchair ni nanay? Matagal ka? Matagal na po. Mhm. So, hindi po ba na pupudpud yung ilalim ng lata? Hindi ba? Kaya pa naman. Opo. So, lata ng pintura, lata ng pintura pala, Tay, hindi pala bisket. Yung makapal. Opo. Sige. Nanay Hilaria, tama? Hilaria po. Oh, Hilaria, sabi ko na sa inyo, Hilaria. Nanay, na andito po kayo. Ano po yung pinakakailangan or madalas po na kailangan ni Nanay Hilaria po? Hilaria. Ano po, tatay? Yung pagkain lang. Pagkain lang talaga. Opo, pagkain. Ano pa, Nay? Kayo po, Nay, kasi kayo po yung Kahit manipis lang na kutson para medyo naman malambot yung higaan niya. Opo. Ito po ba si Nanay ay umiihi na po sa kanyang salawal? Po, yun na nga, isinasakay niya minsan sa biskwit para pumuntang CR. Opo. Pero ngayon po,
dahil hirap na din, binibilhan na lang namin ng pampers para yun na lang gamitin. Opo. Nanay, ito po, makinig po kayo tatay, dahil nakarating na sa aming programa ang sitwasyon ni Nanay Hilaria mula sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ay tanggapin niyo po itong pangunahing pangangailangan para po kay Nanay. Ayan po, pagkain po dyan, food pack po. Ayan, marami po yan. At syempre, yung kahilingan nyo po na diapers, para po ay hindi na mahirapan si tatay sa pagpunta sa CR, dadalhin na naman si nanay. Gamitin nyo po yan tatay para sa kay Nanay Hilaria. Ano po? At syempre, eto po, paano po kayo nakarating po dito? Ano po yung sinakyan nyo, Nay? Nag-arkila po kaming tricycle. Opo, mikropono po, Nay. Nag-arkila po akong tricycle para samahan siya. Okay, nagrenta po kayo Oo. ng tricycle. Kasi yung tinawagan kami, gusto siyang papuntahin. Sabi ko, hindi naman po pwedeng siya lang pumunta kasi baka kumaligaw, hindi naman alam. Sinamahan ko na Ay, lang. very good po talaga kayo, Nanay. Ito po tayo, tanggapin nyo din po itong cash assistance, bilang tulong din po sa inyo. Ano po yung masasabi nyo po tayo kay Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List? Salamat po sa pagtabang ni Congressman sa akin. Salamat po. Opo, so patuloy na tumutulo ang luha ni tatay, punong-puno ng pasasalamat. Kayo po, Nay. Bilang kayo po yung dahilan kung bakit po ay nakarating ito pong hinaing ni Lolo, kayo po yung naging rason po, para po ay makarating din po sa amin ito pong hinaing niya. Maraming salamat sa programa nindo. Kung wala ito, siguro di namin alam kung saan kami lalapit. Kasi first time ko lang talagang lumapit eh. Ito ang pinaka first time ko. At hindi po kayo nabigo, Nay? Oo, hindi ako nakabigo. Kaya salamat. Yung aking granted. Ayan. So wag din po kayo mag-alala, Nanay at tatay, gagawin po namin yung paraan, yung lahat po ng pwede po naming maitutulong na mabigyan po ng wheelchair ang inyo pong asawa. Kaya maraming salamat dahil sa ginawa ko, natulungan yung uncle ko. Opo. Tay, ano po yung masasabi nyo, Tay, na sa mga susunod na araw po, hindi niya po kayo gagamit po ng lata ng pintura para po ay hilain si nanay. Magkakaroon na po kayo ng wheelchair para po sa kanya. Magpapasalamat ako marami. Ayan. So, hintayin nyo lang po, Nay, kayo po ay magiging prioridad po once po na available na po yung wheelchair mula po sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Maraming You're always welcome po.